na alaan nyo, di amin at kabal, na Diyosan. Tapno mabalin nyo at sumalit sa dito dati sa nagdapos. Tunay sa ganay yung pagkanin at kaya kayo asin tayo. Bumilog kayo maroon na si Kabalit at kayo tinapos nagkawas kayo. Diba? Pinagin kayo. Kaya sa tapos kayo panakay sa ganay. Nangunay alarin nyo ang kalasan ko pamati sa magalingan ko akang sarapa karitiso amin at umaldaran ang kaya saan na baring na pamati ng bisit na bilog matiman na kabaling na Diyos isuna timang isalakan kada tayo karagigiso amin na piggat kadumutan kita maglalmay sa kalapit. Kasi mauli alarin yung apa nagkakabal, iulong pa na kasalagan kung ikakubilang espiritu na Yesu Cristo. Isuda kung mga rote dito ay masasang Diyos, kaya balin na kalasag kung sa nagtiti kung may isa ko na tayo nagpalay di tayo magbupat di amin at pinadatos itaglaw-law kang runa so pipurso kang panunod at tumaglalay sa kanatay di tayo sa kalbasa Later tanong tibiyag na itid na masarakan iti unang Korinto sa turusingan ko na iti paulo na na basat ng lahat. Unang Korinto sa turusin. Isa o adi maawatan sana may maya pagkaya ng Diyos. Nagiti suro-suro no sasawang mga gantay pudno na yung maawatan tayo at dati sirig kan panakaawat ito ng galmay sa kadatay yung mga nabsat ko namjay pa na kay patumpal na kay jay kumati kang runaan naramitan dito ng galmay sa kadatay kano naawatan tayo ng pudno supunatay na naawatan tayo katawan mo saan tayo na may patumpal kaya alamit ito mong dalmay sa kadatay agbanat kawan sa pinagin saan tayo mapudno nga naawakan sapay mo matulog yung budan na kapagsak din anak. Medyo may pagkitas na ito mong dalmay sa kadatay na udno kuma kadatay tagbalin na lawag.